Ano mga oras mula ngayon, magla-landfall na sa Camarines Sur Albay area ang bagyong Quinta na lumakas pa at isa ng typhoon. Ramdam na pong ulan at hangin dala ng bagyo sa Bicol region kung saan nasa ilalim na sa signal number 3 ang ilang lugar. At mula sa Camarines Sur, nakatutok live si Salima Refran. Salima! Pia Evan, ramdam na nga ang bagyong Quinta dito sa Camarines Sur. Sa ngayon, mahina yung nararanasan natin ng mga pag-ulan, pero naririnig nyo naman, malakas na yung nararamdaman namin na hangin. Katunayan, dito nga sa bayan ng Buhi ay inilikas na yung mga residente doon sa landslide-prone areas. Buong araw maulan sa Camarines Sur. Tuwing malakas ang buhos, halos mag-zero visibility sa kalsada. Kahapon pa iniutos ni Governor Migs Villafuerte ang preemptive evacuation sa mga lugar kung saan may mataas na tsansa ng landslide at pagbaha. Dito sa sentro ng Buhi, nagsilikas ang nasa 70 pamilya na mga katutubong agta mula Barangay Santa Cruz na nasa bundok. Isang oras daw silang naglakad pababa at tumawid pa ng Lake Buhi. Kasi po hindi po safe yung ano namin bahay. Pag na ano, malakas nga po yung ulan at saka yung bahay namin, dinadaanan na yun ng ano, tubig. Kaya nalikas po kami talaga. Takot na takot kami. Si Nida Covilla, tiniyak na mailikas ng maaga ang pamilya. Pito kasi sa kanyang mga kaanak ang nasawi matapos matabunan ng lupa nang manalasa ang bagyong Usman noong 2018. Lagi po kami takot kasi po nung nangyari yung landslide na yun, halos po mawalan po kami ng ano noon. Kasi pati nga po yung mga kamag-anak ko ay namatay. 11 lugar ang binabantayan sa banta ng landslide. Naglabas din ang provincial government ng guidelines para matiyak naman ang kaligtasan ng mga evacuee sa COVID-19. Kung noon yung evacuation areas natin, we maximize to the full capacity to be able to evacuate more families. Right now po, 50% po ng capacity lang po ng ating mga areas, evacuation centers. Pahirapan sa pagtawid ang mga sasakyan sa National Highway sa Barangay Buenavista, San Fernando, Camarines Sur dahil sa pag-apaw ng Agus River. May ilang sasakyang tumirik habang tinatawid ang baha. Ang mga mangisda naman sa Sorsogon, pinagbawalan na munang pumalaot bilang pag-iingat sa bagyong Quinta. Inilagay na ng mga mangisda ang kanilang mga bangka sa ligtas na lugar para hindi abuti ng malalakas na hampas ng alon. Sa Catanduanes, hindi na rin pinapayagang pumalaot ang mga mangisda. Bago pa man itaas ang storm signal warning sa lalawigan, nakapag-ani na ang ilang magsasaka. Ang ilang residente naman, naglagay na ng pabigat sa kanilang mga bubong para di matangay ng hangin. Nagputol na rin ang sanga ng kahoy. May mga sinita at pinauwi namang lumalangoy at namamasyal pa sa beach. Nasa 700 na pamilya o 3,500 na individual na nakatira sa paanan ng bulkang Mayon ang inilikas. Nanganganib kasi sila sa posibleng pagragasan ng lahar mula sa bulkan. Ang aim po natin is zero casualty. Kaya si Aling Elena hindi na nagdalawang isip na lumikas para masiguro ang kaligtasan ng kanyang 8 anak. Hindi na nasunod ang physical distancing sa mga sasakyan na naglikas sa mga residente. Pero obligado ang mga evacuee na magsuot ng face mask sa mga evacuation center. Kahit po yung social distancing, medyo hindi po namin masyadong ma-follow kasi nga po yung limitations din namin sa sasakyan sa pag-ano sa kanila. Pero ganun pa rin po yung hygiene, yung lahat po ng protocols, ganun pa rin. Pia Evan, sa mga oras nga na ito ay lumalakas na yung ulan at lalo pang lumalakas yung hangin. Kaya abiso po doon sa mga residente, lalo na dito sa Buhi. Yung mga hindi naman po pinalikas no, mula sa kanilang mga bahay, huwag na po muna kayong lumabas. Ay nakakarinig na po kami ng mga paglipad ng yero. So delikado po sa labas at lalo na gabi po dadaan ito pong bagyong Quinta. Sa ngayon, nakaantabay na ang disaster management teams at disaster response teams ng buong probinsya at maging kami mag-aantabay dito nga sa sitwasyon sa pagdaan ng bagyong Quinta sa Camarines Sur. Ivan. Ingat kayo dyan at ang mga kapuso natin dyan sa Bicol Region. Maraming salamat sa iyo, Salima Refran.